XL na to. O, XL. Size XL. O, isa lang to ha. Mine pula. Code pula. Code pula. 150 pula. Isang piraso lang. Lining, Maylin Palisok. Alam. Di Maylin, yours na si Lining ha. 330. O, next, mini dress. Mini dress na trendy, bebe. Ang ganda, paper heart. Okay, paper heart, medium. Paper heart, mga madam ko, ha? Size po ni paper heart, can fit ng small med. Can fit ng small med lang, mga bebe. Linen pa yan. Mine floral, 180. Pula si Christy. Beb, yours na Christy, 150. Next, XL. Saka po. Puro XL. Next tayo ha, XL. XL to. Pamain ako ng Mine Sky. Code ng Sky. Code ako ng Sky, 150. Size XL. Ate Darlene, yours na to, Ate Darlene, 230. Next. Next, madam. Bebe, Oo. Amiso, mga madam, 180. Small med, bebe, Small medium to, Barbie, 180. Code ng Barbie. Size small hanggang med lang, ha, Barbie. Yours na, Christy. Be, yours na si Sky, ha, si Sky. XL. Next, madam, itong ganda ng kulay, mint green. Size large and XL. Hype na yan, ang lalaki. Berlin, tapos Large and XL ha. Cotton, Mine cotton. Mine cotton large, cotton XL, 150. ulit yan. Mine cotton. 150. Mine cotton large, cotton XL. Next, mga madam. Trendy. Bebe, tingnan mo, nylon. Nylon medium. Super ganda, mga be. Medium to, ha. Pamain ako dito, medium, 180. Medium, 180. Cotton large, Ate Bernadette. Te, yours na to, ha. Ate Bernadette, yours na si cotton na large. Eko na. Next, ito, be, may small. Mga be, Diyos ko, may small din. Mga madam. Size small. Ay, mga be, ang dami pa pala, Mga be, may small, may medium. May XL. Tagi-isa. Isang small, medium, XL, 150. Ate, ang ganda. Mine ako dito, mustard. Mine, mustard small. Mustard medium lang and isang XL, ha? 150. Mustard. Medium, Ate Marnie. Swerte, ang ganda nito, te. Anyo steel? Char. Yours na, Ate Marley. 180 lang. Paldo. Pants tayo. Okay, pants. Pants na linen. Okay, pants tayo, ha? Brand new. Brand new with tag. UK 14, trouser po na belted, ha? Large. Linen po, linen, ha? Pang office. Size large, belted, 280. Ang gaganda ng pants, mga madam.